Okay, so good afternoon. Ito pa rin si Jupil na farmer, anak ni Matoy, ang farmer nga gwapo. So hito, may kahibalo. Paan ay saba kay manoon pa ko. Okay, so tapos na tayo nagpakain ng baka, guys. Pati kalabaw dun sa taas. Okay, so ang gagawin ko ngayon ay mag-check sa ating white squash na bagong inararo. Yun nga lang, di natapos. Tapos parang papalapit na rin ulan. So i-check natin yung mga white squash natin. Bakit kailangan natin i-check? No? Kasi during pag-araro may ano talaga, may posible matabunan. Kaya yun yung tips ko para di ma-stress yung white squash natin na inararo. Isa-isahin ko sa pag tingin, no? Pag-check kung wala bang natabunan sa lupa. No, so before niyan, shoutout muna sa ating mga kaibigan. No? Maraming salamat, guys, sa inyong pagsuporta. Of course, kay Magsasakang Inhinero. Sir, congrats, sir. No, sa kay Annabel Pancho. Ma'am, kumusta po? God bless po sa saan ba kayong bansa? And also sa lahat-lahat na lang nating mga kaibigan, no? Over Luzon, Visayas, and Mindanao. No, so again, practical tips tayo. Bakit kailangan nating i-check yung mga puno ng ating white squash after inaararo? No? So again, yun nga, di pa natapos ang pag-araro. Pero check natin. Iisa-isahin natin. Okay. No? Iisa-isahin natin per hill. Kasi may matabunan talaga. No? So okay lang yan. No? Matabunan ng mga ganito. Na yung bagal. Di ko alam kung anong Tagalog sa bagal, guys. So check natin pero doon okay. Diyan. No, so ito yung natamaan kanina. Ah, pag naulanan yan, okay na yan. No, so yan, okay. Ito, okay rin. Pati doon. Huwag nang, ano, lapitan pa. Ayan ang, ano, tinapakan ni baby girl ko. Okay lang. No, kasi si baby boy at saka si baby girl ko. Parang nagnamasyal ata. Parang may nalapnos doon. Yan. Okay. So gagawin ko, tigda dalawang row ang doon ako tubingin. Na-check ko na yan sa baba. So, yan. Okay. Yan din. Okay. Okay. Ito kailangan yung mga dahon. Na hindi matabunan ng lupa. Yan o. Nahagip ng daro. Tingnan nyo, guys. Nahagip ng daro yan. Malapit lang pagka-araro. No, so ang mangyari nito, guys, pag di nyo ma-check, ma-stress yung tanim. No? So dapat yung mga dahon kunin natin. No, yung mga ganito matabunan. No, so dahil may stick tayo. Yan. Yan ang nag-protect. So okay diyan. No lang to, guys, 300 ka hills times to. Kunti lang to. Parang tanim lang to ng bata. Ah. Based sa experience ko ng white squash, ito lang pinakamaliit kong tanim. Kasi nung una, inubos ko to lahat. Pati dun sa talungan. Dito, inubos ko to. So dyan, okay. Okay rin.
No? So nung una inubos ko. Tingnan niyo talong natin, guys. Ayan. May nagilo pa rin. Pero okay na 'yan. Konting tiis na lang 'yan. Di nga, hindi ko nga na-predict yung pag pagpa-recover ng talong ko sa yung paggilo. Di talaga madali, lalo na ngayon mababang presyo. Sakit kaya. Yan, white squash, okay. And then, okay. Dito, natabunan. No, sa itong mga ganito, kailangan natin iangat yung mga dahon. Ito guys, oh. Parang si BB Girl ang gawa, may gawa nito. Tingnan nyo, oh. BB Girl ba? Oh, kasi itong dahon, oh. Ay, naku. No, so, ito yung gagawin ko talaga after sila mag-araro, lalo na sa area ko na patagilid, no, maski meron pa kong stick dito, ito posible pa rin yung matamaan, pero sige lang, maging okay din yan guys. Babangon kayo, kaya natin. Dito si Jupila Farmer, pati dito guys, oh, natabunan, no. So yun yung sinasabi ko, i-must talaga sa akin na i-check after sila mag-araro. Yung nakita nyo akong hingal na hingal, okay lang yun. No? Kasi daming trabaho. Tapos tayo nag-ano sa kalabaw. Saka sa baka. Tapos ano tayo dito? Kasi kailangan to. No? So mga practical tips na ganito. Kung titingnan nyo, parang wala lang. No? Pero may impact yan sa ating mga white squash. Dito, natabunan. No? Pag bukas mo pa to, kukunin yung mga naka hambalang na ano, hindi ko pa to naubos, kukunan ko pa yan ng dapat dalawa lang. Ano lang kasi si white squash, parang pag may free time ako, puntahan ko, no, kasi madali lang i-manage to guys, madali lang talaga. Ito natabunan, kailangan mong anunin. Kunin yung mga bagal. Ano ba yung bagal? Lima kaya. Di ako marunong sa Tagalog, guys. Yan o. Marami yan. Kunin ko pa yung dapat dalawa lang itira ko niyan. Di pa natapos. Tingnan yung view dito guys. Tingnan yung talong natin, nagilo pa rin. Pero okay na yan. Yung nasabi ko, mahirap iparecover si nagilo. Yan, tight na yan. Ito, okay lang. Doon. Dito may natabunan. Yung stick ko, bumigay yung stick ko guys. Yan ang stick ko. Ah. Ito, parang natabunan din. Sana lang nakita. Saan kaya yung kasama niya? No, so, ano lang to? Kung titingnan nyo, parang wala-wala lang. No? Pero sa akin, isopi ko talaga. I-must sa akin na after pag-araro, iisa-isahin ko sa pag-check. Kasi pag hindi, stress yung white squash natin, iba yung arangkada nila, iba yung paglaki, no? Para bang hindi na normal.
Ito mga ganito. Ayan o. Tabunan ng ano. Oh. Dami ko ng pawis, guys. Sinong may gusto na mag-exercise dyan? Samahan niyo si Jupil the Farmer. kaya ako may baon na damit. Maraming damit. Kasi pag nabasa ako, mag-ano ako, magbihis. Yan, okay dyan. Yung isa, dito. Ano lang to? Kunti lang talaga to na area. Again, 300 kapuno lang. Parang okay na siguro. Okay na lahat. No? So, hindi pa natapos pag-araro dyan. Tapos, meron pa dun. No? So, yun lang. Update natin. No? Bakit kailangan natin na i-check isa-isa ang mga puno ng white squash after sa ating pagpapaararo, no? Iwas stress para tuloy-tuloy yung pagtubo nila, no? Kasi pag bukas pa, stress na yon, no? Lalo na pag natabunan ng lupa, no? So for now, di natin makita, di nyo makita yung effect, pero sa akin, based experience ko, yun yun talaga, no? Kasi sa akin, pag ganitong edad, madali na yung tumubo. Every week, makita nyo na yung progress ni white squash. Weekly, no? Iba-iba yung plastar. Lalo na pag mapakain na natin yan ng commercial at saka makalagay na tayo ng iti. Madali lang talaga. No? So, yun lang. Ito pa rin si Jupil the Farmer, ang anak ni Matoy, ang farmer nga gwapo. Suhito, ugmay, kahibalo. Pan ay gisaba kay manuon pa ko. Daghang salamat and God bless. Thank you, Lord.